Pero minsan nanay, nakakamati ka man po kapag ano. Iyo man, pero dahil ko ang pigbarali. Nata po. Ang mga aki ko, maski magurang ko ang nag-ano sa kuya, tig-isip ko mangraray. So, kuyang kan mga aki ko. So, kusog ko, yaon sa inda. Kung marahin mas yan, salamat sa mahal na Diyos. Kung anong magnibo ko. Sa mundong inaasahan ng anak kang mag-aalaga sa tumatandang magulang. May mga kwentong taliwas sa nakagisnan. Tulad na lamang ng kwento na aming natanggap mula sa Barangay Manamok, Lagonoy, Camarines Sur. Na may isang ina, edad 70 gulang. Ang pilit na nagiging sandigan ng kanyang anak na 69 na taong gulang. Siya si Nanay Trinidad Bantoya. Ang patunay na ang isang ina ay kailanman hindi matatapos maging ilaw ng tahanan. Si Winnie Bantoya ang pangalawa sa 8 mga anak ni Nanay Trinidad. Isang taon na ang lumilipas mula nang atakihin ito ng stroke. At dahil walang naging sariling pamilya si Winnie, tanging nanay niya lamang ang kanyang naasahan. Mabuot, anday man anong ano. Iman anagong iniibilin kung ano bagang ano. Bako man aning pasaway. Talagang ano ka ano nanay talaga. Tamayo naman ng ano. Iyo ka. Iba-iba ni nanay. Yung naghahanap buhay. Kan ano paan. Mayo ang barkada. Ano, puro lang po siya trabaho sa Ang araw. trabaho na talagaan. May kasalon ko ta yan. Kaya lang naghanap maning iba so ano. Dahil man nakahanap. Iyaan garo na. Kuyan siya. Ay, igwan na po ko ta. Duwa nga ni ko ta ang ano ka. Sa pag-ugdo niya sa pag-ihi. Bira. Kada ikatulong Kada alaw ikatulong. sa kako siya. Kamanganaan sa nako. Ang pirsa. Tagulang nako. Namamarating ko magtanglay. Magtanglayan. So, day ka man po nanay, ano, napapagalan sa pag-oral sa iya. Dahil. Dahil ko paano na ang sa iyo. Hindi ba? Ang pagsasangli sa nako. Nag-abot siya. Sinaranglian ko may kuyang kaan. Basaong ko yamit. Ang pelangganan sa dit paglagang kong ano ne. Tubig. Paglagaan kong maimbong na tubig. Tapos gulpong ko. Lagang ko naman kinmalipo. Nganin awad-awad. Tapos piglagang kong siyampo. Tiglalabaran mo. Piglabaran ko siya. May toalya. Basaong ko andyan. Intir. Garong pigkarigo. Pati tayo na. Hirisuan ko andyan. Pati Diyos ka. Ano yan? Inabaya ko. De, ano anuhan ko? Aki muan. Makarawat ang harong may katumay sirong. Diyan lang sila. Kung matukad ko sa bukid. Kung makuha kong igatong, makamote. Rayaon sila ang digdi, tulusinda. Karawat andyan. Bayaan ko pag uli ko, rayaon ang dae yan magharal po ta. Si Evelyn Belza naman ay ang panganay na anak ni Nanay Trinidad. Ang katuwang nito sa iba pang gawaing bahay, maging sa pag-aalaga kay Winnie.
Daga Iyo, digdi ko. nag-iibdi ko. Takon mayo ang mga ano ko. Ako nag-ano sinda. Para gasto. So, paglaba. Pag ano kanta day man kayang nanay. Saka kung mayong mga diaper, araw di ba ka lang ko sindang ano, di ba ka lang kong gatas. Ano lang lang ka. Kasi man ibang maano, mayo man talaga midigding ibang ano. Mayo na ning ano sa nanay, mayo ng pigkukuhan. An bukid. Lalo na nun yung tabi nagyo. Mayo ng gose. Manang ano, ultimo na yan ng anong ano. Pero nang rarataan. Ay man may nag-ano sila. Nagkakamanghanga naman ang tiyaga at pagpupursige ni Nanay Trinidad. Na sa kabila ng kanyang edad na 70 taong gulang, ay naibibigay pa rin niya ang pag-aaruga at pagmamahal para sa kanyang anak. At nito lamang ika-15 ng Nobyembre, personal na bumisita ang Ako Bicol Party List upang tuparin din ang matagal ng pangarap ni Winnie, ang magkaroon ng sariling wheelchair. Isang simpleng regalo, ngunit malaking tulong para sa kanyang pang-araw-araw. Sa ngiti nila Nanay Trinidad at Winnie, dama namin ang tunay na halaga ng pagbibigay at pagdamay sa kapwa. Pero minsan nanay, nakakamati ka man po kapag ano. Iyo man, pero dahil ko ang pigbarali. Nata po. Ang mga aki ko, maski magurang ko ang nag-ano sa kuya, tig-isip ko mangraray. So, uyang kan mga aki ko. So, kusog ko, yaon sa inda. Kung marahay mas yan, salamat sa mahal na Diyos. Kung anong malinibo ko, lukta. Na maharalit sa ibabaw king kinaba. Anong man na oras. Sa bawat araw na lumilipas, patuloy ang laban ni Winnie at ni Nanay Trinidad. Wala mang kasiguraduhan ng bukas. Isa namang pangako ang sisiguraduhing panghahawakan. At ito ang pananatili nila sa isa't isa hanggat sila'y nabubuhay. Ang kanya kong pag-ibig ay minsan lang, ngunit ang pagkaka ay hindi tunay. Hindi ko lilimutin magpakailan pa man. Habang ako ay narito at may buhay.